Pag-usapan natin ngayon, mga kaibigan, ang kawawang kalagayan ng mga biktima ng bagyo at baha sa Bicol Region, specifically sa Camarines Sur. Okay, ito may post ni Bong Rodriguez. Sabi niya, urgent SOS. SOS is talagang nangangailangan ng tulong. Emergency. Sabi niya, we need boats and boatsmen for babao, bula, nabua, kanaman, kamaligan, gainza, minalabak, and others, other municipalities. Please coordinate with us po. Dakol pong trap families na dai pa nagkakan hanggang gunian. Medyo hindi ko na maintindihan ito. Dakol pong trap families. I believe marami pang trap families na dai pa. Siguro dai, hindi pa nakakain hanggang ngayon. Tama ba? Ito, grabe. Na-trap daw, maraming trap families sa mga municipalities na ito. Kaya nangangailangan sila ng mga bangka. Kasi yung tubig daw umabot sa bubong. Kaya kailangan ng bangka at saka of course, operators. So ulitin ko yung mga municipalities. I believe these are all in Camarines Sur. Babao, Bula, Nabua, Kanaman, Kamaligan, Gainza, Minalabak, and other municipalities. So marami-rami. Okay, binasa ko ang mga comments. Nako, nakakalunos-lunos, kawawa yung kalagayan dito sa comments, ano? Ito si Jose Agualada. I can confirm this. I'm from Naga City. Pero madami pong municipalities outside Naga City, mga trap pa din tao sa bubong. And second floor pa. Dalawang araw na walang pagkain at tubig. Ako, paano na ito? Dalawang araw na walang pagkain at tubig and it's still raining now here. Sana bilisan yung mga rescue from outside the region. Napakabagal ng response concerning that it's 2 days already. Sana po mabilisan, otherwise people will die of hunger. Ako, nakaranas ako nito nung bata pa kami sa Ilocos Region, ano? Ganun din yung baha, hindi naman sa bubong, kaya lang doon sa flooring. Ang bahay ng lolo namin, doon kami nakatira, mayroong haligi mataas kasi binabaha talaga, nasa beside kami ng malaking river. Yung tubig, isang pulgada na lang, maabot na yung aming flooring. Takot na takot ako, bata pa ko, siguro mga second year high school. Abe, ilang araw na baha yun, dalawa. And then after that, wala kaming makain. So, gobyerno noon, bigay ng relief goods, nakipila kami, yun na yung bigas nga narik. Medyo mabaho. Kaya lang, sige na lang. Kaysa yung walang makain, kumukulo na ang tiyan. Kaya, I can relate sa mga biktima ng ganitong bagyo baha kasi nadaanan ko. So, ito. 2 days na. Wala pa ring nakakarating na ayuda. Di ba? Ang bilis ng gobyerno magbigay ng ayuda sa mga porpi, sa mga kung may eleksyon, yung pang-eleksyon na ano, eh bakit dito 2 days before dumating ang bagyo, alam na ng kone, alam na ng mga authorities, bakit? I don't know, ano bang preparasyon na
ginawa nila. So ito pa, mga comments, ano? Boss, ito na, si Mark Lester. Boss, Bongbong Marcos, inaantay mo pa bang humupa ang baha bago kayo pumasok sa mga lugar na yan? Pakisagot ko, no? And then, tas ang mga kongresista dito sa Manila, walang ginawa kundi hanapan ng kasalanan si Tatay Digong. Napunta kay Tatay Digong. Ang masakit, sabi ni Anlin Esperanza, ang masakit pa pagdating ng botohan, makalimutan ng botante ang masamang pinagdaanan nila dahil sa kakarampot na ayuda, kaya paulit-ulit na nananalo ang mga walang kwentang politiko. Mm-hmm. Ah, ito. Ah, biktima mismo ito. Si Gonowon Aurora Bigay. Sabi niya, yung mga kapatid ko may maliit na bata at mama ko 83 years old na, na trap na sa second floor ng bahay kahapon. Malapit na daw abutin ang tubig. Ang nakakapagtaka, wala nang ulan, pero lalo lumalalim ang tubig. Wala pa silang tulong na kukuha. Mas madami pa daw ang natrap sa baaw. Kawawa talaga. Baaw. Ito, si Albert Huyaw. Alam naman ng gobyerno natin na 2 days pa lang may parating na Typhoon Christine. Dapat nag-ready na sila bago pa tumamang bagyo sa lupa. Nagpadala na kaagad ng speedboat na pang-rescue sa mga tao at helicopter dyan sa Bicol, at magpadala agad ng tubig, pagkain at gamot na pwede agad makatulong sa mga tao. Hindi yung kailan tapos na ang bagyo, saka pa magpa-meeting at antayin pa ang report ng media kung may namatay ba o wala. Mario Sep, BBM, paulit-ulit na lang yung nangyari sa bansa natin, hindi pa ba natuto ang gobyerno natin, palagi na lang tayo huli sa pag-respond sa mga kalabidad sa bansa. So, yun na po yung mga hinaing ng mga netizens. Sabi ni Ricardo Makapagal, tama po. Mas busy pa sila mag hindi ko na lang banggitin yung kinabisihan. Baka ano ni Noel Ignacio, more than 1 week na po na namomonitor ang bagyo, nasa ibang bansa pa yung bagyo, pero nga ang government na ito. Si Mark Balagot, sabi niya, mas busy pa sila sa mga party at concert. Anyway, mayroon tayong kanta na nandyan ka na naman, di na natuto. Diba? May kantang ganyan. So, sana may mga mag-respond ka agad na mga may mabubuting puso. Yung mga NGOs, mga iba pang sa private sector na lang, kasi kung asahan natin ang gobyerno, mabagal talaga. Kailan ba yung nag-preside ng press conference si command conference ang Pangulong Marcos, manggap siya ng briefing sa PAGASA, tapos may ma-dinirect naman siyang ahensya. O anong ginawa ng ma-ahensya? Wala. Kaya ito, kawawa ang mga ito, Camarines Sur lang ito, ha. Kanina may napanood akong interview ni Karen Davila sa acting governor ng Albay. Ganon din ang sabi ng governor ng Albay, maraming hindi natugunan. Maraming humingi ng tulong nung kasagsagan ng baha at bagyo, kaya lang walang naka-response. So, most likely, marami ang nasalanta, marami ang hopefully, yung buhay. Hindi naman sana na nawalan ng buhay ang mga kapatiran nating taga Bicol. Kaya lang ngayon, kung masyadong mabagal ang pagdating ng ayuda,
ito ngayon ang nangangailangan ng ayuda. Bakit billions of pesos ang budget ng ayuda for this year? If I'm not mistaken, more than 450 billion. Nasaan na yun? Ayuda. Para lang basa, I don't know kung bakit ito, matagal nang alam natin na magkakabagyo, bakit hindi naghanda ng kailangang ayuda? So, nakaka-dismaya na ang nangyayari sa ating bansa.